Kay ni kapakang bibida-bida o mga akida berat na Asy'ariyah, Salafi wa ghayrihim nasudi kita no katerima ko sa lakaw kita no nakanabatan no manuto kabaya ginawa kanabatan no kala pride kailangan nasabot niyo ni kanaba aya akapakaratatan no siko sa lakaw kuman hadu salafi salih nakala pride kanabatan no manipupuro ginawa tano kanabatan no pakaitu sa lakaw tano kanabatan no mga tao ang mga maratayadat kay giran aya kay leran nakatano mga salapi na mga latani deredet ang mga ratang adat ang mga matagas tano ko ni parangay kinabo ugid na aya mataan na so akida tano na di tani pinunot aya tano tindig aya tano akida na langwan afaham langwan asabut si Quran na gusto hadith ang makasusurang si fahmu salaf salih fahmu mga sahaba bahwa batin na batin di tanu terimaan di tanu kuan nagito itindi di tanu ana batano kay rang kapagumbong nagukna batano kay rang kapno masla ugi lagi na masala akadiya adi ka pa kay ay pangunot ko sa lakaw di sa lakaw akida ini na kana ba katugas kay gira na aya pasasabutay rang nakatano na mga tao kano ang mga matagas ipuso la bilaks dalagi din man amal makipuso amate parangay so kiwa salapi ugid na aya mataan na igira na sabed ko sabagi ko mga tao na pangdigniran so agamayran pangilay niran so agamayran nagipamimilya niran sa ayabu apakuan niran ko agamayran na sa makaayong kubaya ginawayran na sa kaluluwagan sirano sa makaayong ko tindigiran anabiran pa tayo na so tindigiran si ko tindigo salafas salih naging nandiditan ko din